Sumatin po ang biyaya, awa, habag, pagkapala, katotohanan, kapayapaan mula kay YAHWH. Isang magandang araw po muli sa bawat isa. Ika-4 na serye na po tayo ng tinatalakay nating The Assembly. At dito po sa Gawa 11:26, and having found him, he brought him to Antioch, and it came to be that for an entire year, they came together in the assembly and taught large numbers, and the taught ones were called messianists. First in Antioch. Magugulat ho yung iba nito dahil ang kalimitang ginamit dyan ay Christians. Ito po ay messianist ang ginamit. So, kagulat-gulat sa iba ito sapagkat kalimitan mga Kristiyano. Ano po? Ito po ay 11:26 ng Gawa. Ikumpara nga natin yung iba't ibang version po yan. Sa Apostolic Bible Polyglot, ang ginamit po ay assembly. Ayun. Assembly po ang ginamit. Ito. G1577, Ecclesia. Ayan. Ayan, gumamit sila ng Christians. Ayan. Para makita po natin Ayan. Ito, Darby, assembly ang ginamit. Pero gumamit din ng Christians. Ayan. Ito naman, DRB, gumamit ng church, Christians din. Ayan. So, dito sa ERB, church ang ginamit. Yun. Christ followers naman ang ginamit. Ayan. And then dito sa ESB ay church ang ginamit at Christians din ang ginamit. Ayan. Ginamit sa ESB, church, and then Christians. Dito naman sa GNB ay church and then called Christians. Dito po naman ay Iglesia ang ginamit and then Cristianos ang ginamit din. Dito po sa TLV ang ginamit niya is Messiah's Community and then Christianoi ang ginamit. So the Scripture 2009 ang ginamit po ay Assembly and then Messianist ang ginamit. Dito sa WEBA, ang ginamit po ay Assembly and then Christians. Webster, ginamit Church, Christians. Williams, ang ginamit Church, Christians. Sa YLT, ang ginamit Assembly, Christians. Kaya nga, sabi ko nga po, magugulat yung marami dito sa The Scripture 2009. Bakit hindi Christians? Medyo mahaba-haba po ang paksayang Kristiyano po, pero talagang yung Kristiyano po ay to reproach. Kumbaga parang aglahiin yung mga mananampalataya nung una. Pag sinabi kang Kristiyano, ay inaaglahi ka nun. Hindi talaga tinawag silang Kristiyano. Messianist. Ayan. At saka ito hong assembly. Gusto ko pong idiin sa inyo na hindi ho church ang ginamit, kundi assembly o kalipunan. Kaya nga po, ipinagdidiinan ko rito yung salitang assembly sapagkat yan ang tama, tugma, doon sa katawagan. Hindi ho simbahan, hindi iglesia, kundi kapulungan. Kalipunan ng maraming sumampalataya, mga tinawag. Yan po ang ibig sabihin ng salitang assembly. At ganun din yung congregation. Yan po ninyo pagkakinuha natin sa dictionary. Assembly. Assembly. Ang unang meaning niya ay a group of people. Ayan.
gathered together in one place for a common purpose. Yun po pala talaga ibig sabihin ng salitang assembly. Example, an assembly of scholars and poets. Ano ho ba yung kasing kahulugan niya o synonyms? Gathering, wala naman simbahan na nag-gathering. Meeting, wala namang simbahan o church. Congregation, ayan. Convention, rally, convocation, assemblage, group, body, crowd, throng, company, get together, an assembly of civil servants. Ito po yung talagang meaning niya eh. Number 2, the action of gathering together as a group for a common purpose. Example, a decree guaranteeing freedom of assembly. Hindi po ba? Number 3, the action of fitting together the components, parts of machine or other objection. Origin, old friends, assembler, old friends, assemble, English, assemble. Miski sa nyo, definition ng dictionary, lumalabas po yan, ay a group of people gathered together in one place for a common purpose. Yan po ang ibig sabihin ng salitang assembly. Ano po? Kaya po ito ay binibigyan ko ng diin para maintindihan po ng marami. Sapagkat biro nyo, ilang taon na kayo dyan na sumasampalataya, naglilingkod, nag-aabuloy, nagbibigay kay pastor, nagbibigay kay ministro. Pero ikaw pala ay namumuhay ng ayon sa laman. Sa mali po. Sabi nga sa inyo, pagka mali yung pundasyon, walang patutunguhan yan. Hindi ka rin maliligtas sa kasalanan, sa kasalanan, sa kasalanan. Ano po ba ang kasalanan? Naturalmente, ito ay paglabag dun sa batas. Ano po ba yung batas? Kasi yung batas po, huwag kang magdadagdag, huwag kang magbabawas. So, kung ano yung meaning, halimbawa, yung meaning ng salitang church. Tingnan nga ho natin mag-ano lang tayo ng kwan. Para, yan. Church. Ano meaning? Church. Ito po meaning. A building used for public Christian worship. Example, they came to church with me. Synonym. Place of worship. House of God. House of worship. Ano pa po? Cathedral, abbey, chapel, basilica, mega church, synagogue, mosque. Example, a village church. Ito yan, origin, Old English, serke. Serke related to Dutch kirk and German Kirche based on medieval Greek. Kurikon, from Greek, kuriakon, doma, Lord's house. From kurios, master or lord, compare with kirk. So, napakatindi ho ng pagkakaiba talaga ng assembly at ng church. Muli po, ika-4 na serie na po tayo noong The Assembly. Kung lolobin po ay atin pa po itong dudugtungan. Muli po, maraming pong salamat. Ito po si Brad Emmanuel Umali. Maraming salamat po sa inyo lahat.